Sa pinaka-aktibo sa paghubog sa pagkamalikhain ng mga Pilipino sa larangan ng pelikula ay ang Film Development Council of the Philippines. Naku, Jules, maganda pag-usapan yan. Mas lalo na't inaasahan natin ang paglago ng film industry sa ating bansa. At para pag-usapan yan, makakasama po natin live dito sa ating studio si Yusek Liza Dino, Chairman FDCP. Good morning and welcome to Dapat Pilipinas! Hello! Good morning! Happy New Year! Happy New Year! Saan ba Doon ako po tayo. Dito Okay lang lang dito. Okay na din po dito. Okay. It's nice to have you back here, Yes. Yusek. Thank you, Jules and Carla. Carla. Thank you so much for having me. Of Nakakatuwa. Lagi akong excited pag dito ako Oo nga mag-guest. po eh. Every year kasi, di ba? Since the Yeah. start of PPP, nandito na si Yusek. Pero for this year is very big for the film industry. So ano ba yung mga plans ng FDCP? Very big siya because we're celebrating 100 years of Philippine cinema, officially signed through a presidential proclamation by our dear President Duterte. So, napakalaking bagay nito para i-engage natin yung buong Pilipinas in the celebration of the 100 years. So, yan yung mga pinakamagiging sentro ng mga activities ng FDCP this year para talagang ipagbunyi natin ang pelikulang Pilipino. Alam mo, napakaganda kasi FDCP talagang supports the local filmmakers. Yeah. And I heard, isa po sa mga highlight ng inyong 100 years is you are going to conduct mga trainings and seminars? We've been doing that since, I became chairperson of FDCP kasi I think importante na dalhin natin yung international skills, best practices ng ibang bansa para lalo nating ma-upgrade yung karunungan at kalinangan natin in terms of filmmaking. So, but this year is going to be special because we will be bringing in important international script labs, acting workshops for our actors, project development opportunities para makumpleto nila at mabigyang emphasis yung importansya kung paano ba kailangan i-develop yung films para hindi lang maging local, para maging global din yung panlasa ng mga ginagawa nating pelikula. Yusek, bago pa natin himayin itong centenaryo mismo, ang nag-wonder din ako kasi for the past years, tad-tad sa iba't ibang movies yung Pilipinas ngayon, mga independent movies, yung mainstream natin. Ano ba yung meron sa trend ngayon? Bakit halos every week may lumalabas sa mga bagong pelikula? I think, I'd like to think na talagang the continuous engagement of and discussion and yung pagkakaisa ngayon ng mga Filipino filmmakers natin na gumawa ng pelikula, magkaroon ng avenue pa para maghanap ng platform para maikwento ang kwento natin. I think that's really starting this trend. Napakarami ng platforms available ngayon, hindi lang sa cinemas. You have this OTT platforms, you have online platforms like Netflix. I mean, it's so accessible. Yeah. Content is so accessible. So, this is the time for us to make films, to make content, gumawa ng mga pelikula na talagang panonoorin, hindi lang ng Pilipinas pero ng buong mundo. So, ibang klase yung energy ngayon for us to make films. Sana pala magkaroon ng parang Netflix as puro indie Puro lang. indie lang. Yeah. Alam mo, ang nakakatuwa, Zeus, kasi marami din mga kabataan, katulad natin, talagang napakahilig natin manood ng mga May indie idol films. tayo, no? Yeah. Yes, at ngayon nga, katulad ng sabi mo, may mga ibang online streaming din na meron silang mga indie films Yes. na ina-upload sa kanilang mga online streaming. Pero ano pa po ba? What's next? Ano pa po bang aabangan Of namin? course, isa sa mga banner projects ng FDCP ay ang Pista ng Pelikulang Pilipino Yes. na talaga namang lagi niyong sinusuportahan. Thank you so much. Sabay-sabay pa po kami nanonood niyan. Yes. And this year, because of the 100 years of Philippine cinema, it's going to be on September. Okay. So, kumbaga yung pinaka-launch ng 100 years of Philippine cinema ay gagawin sa week ng Pista ng Pelikulang Pilipino. So, September 11 to 17 ngayon, instead of August, ang magiging screening ng Pista ng Pelikulang Pilipino. At magiging espesyal ito dahil marami tayong isa-celebrate not just the 100 years of Philippine cinema, but also
yung mga naging contributors ng 100 years natin. So, lahat ng mga luminaries natin, sana mabigyan natin ng tribute for their contribution. As a way forward, Yusek, nakita ko sa mga balita recently na kapulong mo si Cabinet Secretary Carlo Nograles. Ano yung mga plans nito with the secretaries mismo or with the President? It's very important for us to connect with all the line agencies because, you know, film is so powerful in terms of sending the message, whatever message that is. And FDCP wants to be part of this communication strategy to really empower our agencies na gamitin ang pelikula para sa mga advokasya nila. So, nakakatuwa dahil napaka-receptive ni CABSEC to bridge me to all the line agencies like DOT with inviting foreign productions to come to the Philippines, with the campaign of DOH. How do we get that message across? AIDS campaign, HIV, especially ngayon kakasailan, mental health awareness. Ang laki ng pwedeng maitulong ng FDCP dito. At ang napakaganda na sinabi ni Yusek kanina, yung mga movies natin ay hindi lang dapat pang local, kung hindi pang global na rin. And I hope talaga marami pang mga, of course, turista, foreigners na maka-appreciate ng ating mga local film. We are very excited for the future, for this 2019. So thank you so much for doing this for the industry. Talagang tutulong kami in any way that we can. Yes. Salamat. And sana we can also engage the entire regions, yung mga regional filmmakers din natin to really, now is the time for you to make films na ma-appreciate ng buong Pilipinas. Thank you so much to the ever hardworking and passionate chairman of the FDCP. Walang iba kundi si Yusek Liza Ino. Thank you. Maraming salamat at patuloy pa rin po kaming susuporta ni Jewel sa mga pelikulang Linggo-linggo nanonood tayo. Linggo-linggo yan.